Shoutout niyo mga kabukid. Pan para sa taong gigutom. Rice para sa taong mukaon. O kape para sa taong gusto mo mainit. Good morning everyone. Lame kayo. Sagain na sa haba. So ano to, corned beef with egg. Kain tayo.
Goal. Ito. Sabot mo ba yung skin? Ni. Yung skin mo. No. Wala siya gusto ng tamang siya mo. Okay, sabi ang may higit biya ang may pull out sa mo sa kapag pikas nga camp para mabalhin anak ang camp mo na especially mas masyado sa balo siya gusto mo mawala may Then, so ano ka na yung mga sitwasyon na mapugod ni atas nga buyer ka ganyan na ano ko? majority ra ba sa mga kuan kay dito ra mga buyer dito nga law firm ba majority may natras mo mga law firm so kinahanglan din sila magbawas og kawan. Hindi ko pala big kaon guys kaya kasi manambok ba. Ito buhat tong mga buhat tunong. Saksak karong isa oh. Ano? Check tension ba? Saksak. Sa kasawa guys. Ano lang. Opo. Ano to sa gawas guys sa tanano itong mga alaga. Araw ba ng kanding guys? Me! Me! Sila guys ha. Me!
Le. One week na ito guys. May buntis pa ito. Ito malaking ano. Yan o. Gusto mo nga eh? Oy! Uy! Maldito kayo? Maldito. Bakit?